Wow. Yes, this is a trail. Wow. Ah. Bagong gawa po yung daan dito. Yes. Matiwasay na lugar. Payapang payapa. Ayan. Yes, wonderful place. Nakarelax itong klaseng lugar. Ayan, oh. Oh, this is really a beautiful place. Ini-enjoy po natin yung lugar na to sa ngayon. Ang ganda ng ambience ng lugar. Malamig yung klima. Gaya ng nasa barangay Aningalan. Magandang maganda. Sarap dito. Ayan, loose gravel. So konting ingat tayo. Puntahan po natin kung hanggang saan yung daan na to. Nag-i-explore naman tayo. Ayan. Maganda kasi nagawa ng daan ito. Kahit papano mapasok natin at matanaw yung paligid. And imagine that, ladies and gentlemen, mga kababayan, merong poste pa ng kuryente dito. Okay. So hanggang doon, no? Yan. So sa malalayong lugar na to, merong kuryente pa. Oh, hanggang nasa baba pa po, oh. Nandiyan, oh, merong kuryente. Pero nandito na po tayo sa paanan ng bundok na 'yan. Oh. So talagang maliblib na lugar ito. All right. So very steep naman. Naka first gear lang tayo, dahan-dahan. So pag-ahon pabalik sigurado first gear na rin. So wow. Siguro bandang baba, kung hindi ako magkakamali, ilog yan, mga kaibigan natin. Siguradong ilog po yan, yung nasa baba. So in-enjoy po natin yung ating biyahe sa ngayon. Maganda kasi itong lugar na to. Alright. Puntahan talaga natin kung saan ba yung dulo ng daan na ito na ginawa nila. Alright. So nandyan pa po, nandyan pa. Ayan. Royan, no? Makita nyo, bundok na po yan. Ay ganda ng mga punong kahoy dyan. Talagang malamig dito. Malusong na nga ito. Parang hanggang dito lang yung
yung daan na nagawa. So ganda naman. Merong motor pa nga dito, nakapunta rin dito. Ayan oh. Oh, what a nice place. Ayan. Yes. All right. Ayan oh. Ganda ng mga tanawin dito. Ayan. Naka helmet cam po tayo. So hindi talaga natin mapaning ng maganda. But anyway, let's take a picture of this place. Enjoyin na po natin yung daan. Sarap naman ang hangin. Yan. Wow. Ganda, ganda. Masarap bumiyahe sa mga ganitong lugar. Ayan oh. Wow. Ganda. Sarap dito, sarap. Ang lamig ng hangin. Ang ganda ng buhay dito. Payapang payapa. Yes. Maganda mag-overnight dito. Wow. Bandang nasa baba oh, merong mga hagdang-hagdang palayan. Tuloy tayo, tuloy. Tuloy tayo sa ating pagbiyahe at pag-explore. Ang ganda dito.
umi-enjoy tayo sa mga ganitong lugar. Ang sarap. Merong mga kababayan tayo dito lumalakad. Hello, good morning. Yan yan, lawon. Kabila dyan mga kaibigan, miyagaw na po. Sabi nila, miyagaw na po. Ang dito banda na Pulak, sakop ng Igbaras. So bandang doon Apong. Dito Kabladan, sityo ng Kabladan ng Sibalom Antique pa rin mga kaibigan. Oh, ang ganda ng motor niya oh. Ganda. Namamangha tayo sa mga ganitong lugar. Parang di na tayo aalis. Tara, pasyal tayo dito sa magandang lugar dito sa Sibalom Antique. Pating ka mo! Ayan o. Ayan. Pumahataw yung isa. Ganda, ganda, ganda. Oh, yun pa po yung iba oh. Ay! Sila pala yung gumagawa ng daan kanina. Sila pala. Wow. Dito tayo sa bandang itaas. Ayan. Yung nasa baba, yan yung Barangay Apong ng Sibalom. So, ang lawak ng lugar, ang ganda. Wow. Ganda dito. Ganda yung mag-downhill dito ng mountain bike. Parang hindi na po ako uuwi. Sarap, sarap. Uh, 650 siguro. 648.9 meters.
sabi ng ating altimeter dito. Our time is 12:37 in the afternoon of Wednesday, the 10th of February 2021. Pakasarap ang buhay dito. Sarap ng hangin. Wow. Woo! Whoa, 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 Off-road nga pero masarap yan. Maganda.